guys! Welcome back to our YouTube channel. Ayan, it's me, Krisha, and wala po yung partner ko ngayon. May ginagawa po siya. So, ayan, shoutout na lang kay Marlon Colita na busy-busy dyan. Ayan, so, ang gagawin natin ngayon guys ay super excited ako. Super excited ako na ipapakita sa inyo kung ano yung i-unboxing natin. Tcharam! Ayan. This is the first time na magkakaroon kami ng camera. One thing that I love the most dito sa camera na to is napaka-handy niya, since super hindi siya kagaya dun sa mga DSLR na napaka-bulky. Ito kasi sobrang dali niyang gamitin and napaka-nipis niya lang talaga. So pwede naman siya pang for personal use only. Ayan, pwede siyang pang magagamit din naman siya pang vlog. Ayun. Ganun lang. So papakita ko na sa inyo kung anong brand. Ayan na. So, Canon, yung napili nating brand. So, ipapakita ko sa inyo. Ayan. Actually, ang freebies niya is, ayan. Camera bag. Ito yung freebies niya. Ang papakita ko sa inyo. Tcharan! Ayan. Ito yung camera bag. Sana may laman. May laman din camera. Hindi, may laman na na ginto. Ayan. So, ayan yung laman. Ito lang yung laman niya. Yung belt. Disappointed, te. Anong ini-expect? So, yan. Ito yung freebies niya. And guys, ayan. Ito freebies din to. So, ngayon, charot kasi namin si Kuya. Sabi namin, Kuya, bakit po sa kabila meron po silang free na tripod? Tapos sabi niya, Ma'am, hindi po kasi kami nag-free ng talaga, ng tripod. Kasi mahal nga daw yung mga tripod nila. So, yun, katagalan, bumigay naman siya. So, papakita ko sa inyo kung anong itsura nito. Mahal daw to guys, nasa 1.5 daw. Sabi ni Kuya. So, papakita ko kung gaano ba talaga kaganda to. In fairness, mukhang tcharan! Hindi pa pala. May bag pa pala. Point. Ayan. Ayan na siya. Ayan na siya. So, napakaganda niya. Makapal. Tapos, mahaba siya. So, ganyan siya. Pwede siyang gamitin outdoor. Kasi napakakapal niya nga. Pwede siyang gamitin kahit mahangin. Kasi mabigat to. Hindi siya basta-bastang hindi siya basta-bastang napapadpad ng hangin. So, ayan. So, hindi ko pa alam kung paano siya si-set up. Basta, ayan. Dito lang ilalagay yung camera. So much for that. Ayan, tapos na tayo sa mga freebies. Ayan. Oh. Ayan. So, Canon EOS M100. So, ito siya. Ay, itsura niya. So, ready na ba kayo makita, guys? Ito siya. Ito yung manual niya. Ito yung belt. Belt yata ng yung pang ganun. Yung pang ganun. What? Sling. Tapos ito guys yung niya, yung charger. Ayan. Charger. Ito naman yung cord ng charger. Ayan. Tapos ito naman yung battery niya. Ayan.
battery. Tapos, ito naman, yung lens. Ayan. Ganda lang ka-cute yung lens. Ayan siya. Ganyan lang siya ka-cute. So, ito na siya. Wala na siyang laman. Ito na yung laman. Ayan siya, guys. Ayan. So, ang gagawin natin ngayon ay i-try natin siya. I-try natin kung marunong ba ako magkabit. I-try ko lang kung marunong ako magkabit. Oh no! Kabit ng lens. So, meron daw siyang ayan, hanapin natin yung white. Ito yung white. Ayan, yung white na yan. At saka yung white dito. Ito siya. Dapat magkatapat sila. Pag, ayan. Ganyan siya. Pagkabit. So, magkatapat. Tapos, counterclockwise. Ayan. O, so, tumunog na siya. Ganun daw pagkabit. Ayan. So, wait lang. Wala pa pala siyang battery. Lalagay natin yung battery niya. By the way, yung ano nyo, yung screen niya, nagaganon mo siya. Pwede siya pang selfie. Ayan. Ayan. So, pwede rin siyang ganon. Pag sa likod ka titingin. So, ilalagay na natin yung battery. So, di ako marunong magkabit ng battery. So, mali nga. Mali nga, ano? Wait lang. Hindi marunong magkabit. So, ayun na siya, nakabit. Okay. On natin siya. Yan na. To fully use the camera, push and hold the switch. OM. Dali na natin siya. Ayan, so ayan na siya. So nakikita ko na yung sarili ko. Oh my gosh. So I'm gonna take a picture of my... Ayan na siya, guys. Ayan na siya. And so, nag-i-enjoy naman ako sa kanya. So try ko lang mag-selfie. So, hindi ko siya kailangan mag-zoom. Ayan, so maganda naman siya. Maganda siya. So, sana lang talaga magtatagal siya sa amin. So, ayun, okay naman. Maganda naman. Tsaka napakaliit niya lang, o diba? Napakaliit niya lang talaga. As in, ganyan lang. By the way, guys, yung price pala nito is 21,000. So, tumataginting na 21,000 po yung price ng M100. So, medyo ano lang naman siya. So, for personal use lang naman siya. So, okay lang. Medyo quality din naman yung yung picture niya kasi nakita namin yung sample dun kanina. So, okay naman. So, sana magtatagal siya. Maganda siya, guys. As in, sobrang ganda. Pero sobrang ganda talaga nung tripod. So, maraming salamat kay ate na pumayag siya na bibigyan niya kami ng tripod. Kasi dapat hindi papayag din si kuya yung nag-a-assist sa amin. So, yung cashier doon, sabi niya, may ka ba? May excess ka ba na na tripod? So ngayon, paglabas ni Kuya, wow, surprise ako, may dala siyang tripod.
Sobrang saya. Yun, so, thank you so much guys. Yun lang yung unboxing ko. And thank you so much sa panonood. Ayan, shout out naman kay Anna Lizelle. Thank you so much sa paring light girl. Ayan, thank you so much. So, maraming salamat. Yun lang po ang unboxing na ginagawa ko. And sana nag-enjoy kayo sa unboxing na medyo mabilisan na unboxing kasi aaralin ko muna siya. Thank you so much guys. Bye! Mwah!